Hop. May bago tayong kantaran kalan. Ba't naka-manual focus na yan? Kantaran kalan. Double burner na. Kantaran kalan. Kantaran kalan. Wow! Asayas! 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 Ice! Ang gwapo naman dito. Ay! Ay! Asayas! Asayas! Ice! Alisin mo na yan! Higa dito! Ice! Today is November 16. Parang antok kasi si Yas. Antok ko siya. Napuyat kasi ito iyak ng iyak kagabi. Parang hindi makahinga kaya inayos namin yung pagtulog niya. Ngayon, masaya si Mahal. November 16. Dahil bumili ako ng bagong kalan. Double burner na. Hindi na mahirap magluto. Kasi yung dati namin burner sira na eh. O, diba? Okay na. Japan daw tong ano na to eh. Rinnai Advance. Japan daw eh. Okay din, okay din. Masaya ka? Yes. Mabilis na magluto. Clap, clap, clap. Yay! Yes.